Nandito na naman ang inyong Elongga OFW Kulits Vlogs. Ayan, for today's video is magluluto tayo ng gulay. Hindi ko talaga alam kung anong ipapangalan ko dito sa niluto ko. Basta gulay, ginisang gulay. Ayun na yun. Oh, basta ganyan na. Ayan siya guys, nagiwalan ako ng pahabang sibuyas. Tapos, konting gisa-gisa lang ng hipon. Tapos nilagyan ko na siya ng Maggi. Ayan. Tapos, tsaka ko na nilagay ang ating mahiwagang gulay. Ayan. Tada! Kalabasa yan siya guys. Tsaka carrots. Ayan. Ganyan lang. Halu-haluin lang natin. Ayan. Halu-haluin lang ng bonggang-bongga. Tapos, tatakpan na po natin siya. Tatakpan lang po muna natin hanggang sa lumambot yung gulay. Pero, syempre, i-check din natin siya maya. Baka kasi malata din. Ayan, binuksan ko na. Tapos, halu-haluin natin. Ayan, kasi baka dumikit sa kawali natin. Masunog, wala na. Ligwak na ang ulam. Diba? Ayan. Halo-halo, halo-halo ulit. Parang gusto ko magsalita ng iligay nun. Kaya napapabulol ako minsan kasi hindi ko alam minsan kung ano ang sasabihin ko, iligay nun ba o Tagalog. Parang gusto kong mag-mix. Ayan. Tadan, tadan. Malapit na. Ayan, lagyan na natin ng tubig para mas mabilis siyang lumambot. Ayan. Kasi 'di ba pag kalabasa at carrots matagal talaga siyang lagain or lutuin. Kasi sobrang tigas niya. Hiniwa ko na nga yan ng maliliit kasi para sabi ko mabilis lang siyang maluto. Kasi gutom na talaga ang inyong inyong makulit na OFW. Ayan, si Elongga OFW Kulits Vlogs. Tsaka ito nga po pala yung munggo. Tadan! Ayan. Nag-ano din pala ako ng munggo kanina. Naglaga din ako. Tapos ilalagay natin yan dyan mamaya. Ayan na guys. So lalagyan natin siya ng broth. Ayan. Tadan! Nasa sa inyo na kung anong flavor siya. Gusto nyo. Yung sa akin, chicken yan ang nilagay ko. Pero ang sahog ko guys, hipon. Wala akong magagawa wala akong makitang ganyan Tsaka nga pala guys, wala akong mailagay na green leaves dyan. Kasi dapat talaga may green leaves siya dyan, no? Wala Malayo kasi kami sa malaking groceryhan. Kaya, dito sa maliit na grocery, wala talaga akong makikita. Ayan, nilagay ko na nga po pala yung munggo natin. Yung may mga green leaves din dyan, pero lang, parsley, coriander, mga ganun lang. Tapos yung iba, hindi ko naman kilala, bakit ako magta-try nun, hindi ko nga alam kung ano yun. Diyos mo yung marimar. Kaya, tiis-tiis na lang guys, tiis-tiis na lang. Ang inyong pobreng Elongga OFW Kulits Vlogs, ayan. Importante, may maulam. Yun. Diskarte lang ba? Diskarte. Para makakain lang talaga ng gulay. Kasi, guys, sa araw-araw ba naman? Manok. Kulang na lang pakpak. Lilipad na kami dito. Scholar tabang mga langit. Ayan, guys. Takpan natin ulit siya, no? Ayan, kasi malapit na talaga yan siyang maluto ng bonggang-bongga. Sige nga, tingnan natin nasaan na ito. Tutusukin lang naman natin yan ng ng ating
Sandok, ayan. Malambot na siya. Ang carrots pa. Medyo matigas pa. Pero, 1 minute na lang. Takpan muna natin yan, guys. Ayan. So, ayan na nga siya. Naluto na nga. Diba? Tada! Bongga. Ay, ang sarap. Natatakam na ako. Ang bango. Ang bango, guys. Tara, kain na. So, mahilig talaga ako sa gulay, sa mga gulay, guys. Kaya kahit anong luto pa ng gulay, gustong gusto ko yan. Kahit anong klase pa ng gulay yan, kakainin ko yan. Kasi wala nga tayong pili sa ating kinakain. Char. Maliban na lang kung may lasang char. Wala naman siguro.